Hello guys! So maglilinis muna ako ng helmet ngayon kasi ang bango na niya eh. Last year pa yung huling linis nito guys eh. So ang gamit kong panlinis dito guys, yung Extreme One na helmet disinfecting foam. May vlog na kami nito dati ni Agoy TV. Pero wala, natripan ko lang mag-vlog ngayon eh, walang magawa eh. So bago tayo magpunta sa Cebu, nasa Cebu kami sa Thursday. Maglinis muna tayo ng mga kung ano-anong gamit dito sa bahay. So, yung aking ulan sa helmet strap, tatanggalin muna natin, tsaka yung mic. Kalimutan ko na kung paano tanggalin to. Tagal ko na hindi nagamit eh. Tagal kong walang vlog guys eh. Nabisi kasi. Nabisi sa trabaho. So, ito yung mic natin guys pag nagmo-moto vlog. Ano nga bang brand nito? Kalimutan ko na rin yung brand. Basta 200 plus lang yata to. Hindi ko na matanggal yung strap. Nakalimutan ko na kung paano tanggalin guys. Meron lang pala siyang strap. So ito guys, yung acting ulan ano ba to? Chin mount ng pang GoPro. Ang alikabok na. Ang alikabok na niya guys eh. Tagal na hindi nagamit. O, tingnan niya. Wow, linis. So gamitin lang natin tong helmet disinfecting foam. Shake nyo muna guys. Tapos, takpan lang. Tignan nyo, grabe na yung dumi ng helmet ko. Kita nyo ba, may ano na sa loob. May langaw na. Lamok, may lamok na. Ganito lang yan guys eh. Spray nyo lang sa loob. Okay, huwag kayong manghinayang. Minsan nyo lang naman linisin yung helmet nyo eh. Damihan nyo na. Diba guys? Ganito na yung itsura nyo. Yo, puro bubbles na. Tapos babad nyo lang saglit. Babad nyo lang yung saglit. Tapos, tsaka nyo brushin. So yung ano ba to? Yung Extreme One, may kasamang pang brush yan. Kasi lang, para lang naglalaba. Hindi mo na kailangan kusutin yung ano. Hindi mo na kailangan kusutin. Hindi mo na kailangan tanggalin yung foam. Pero pwede mo rin naman tanggalin kung gusto mo. Ang una natin guys eh, pag talaga tinatanggal ko yung helmet ko sa ulo, dumidikit na yung amoy eh. Kailangan ko rin kasi nung yung bakla ka ba? Balak ka ba yun? Para hindi dumidikit yung amoy ng pawis sa helmet. Grabe, dumi. Ano ba ng helmet? Yun guys, nakalimutan ko na talaga yung procedure na ito kung paano yun. So sabi ni Mrs. kailangan daw pala talagang punasan. Pero pwede namang hindi. Pero punasan lang natin kasi masyadong mabula. Oo, may mga buhok-buhok po. Yan. Punasan nyo lang. Sundan nyo labas. Kapanood na ito, tapos nasa Cebu kayo guys, magkita-kita tayo dyan. Kala mo sikat yun. Diyan kami sa Thursday, 1 week kami dyan sa Cebu. Diba? Kami dyan. Lahat ng klaseng vlog, travel vlog, food vlog, lahat na. Vlog-vlogan tayo dyan. Dadala ko ng sticker. Para yung mga kakainan natin doon. Bigitan natin habang magpa-vlog. Diba? Pwede naman yun, di ba? Diba? Sprayan na rin natin to. Diba? Baka kalahin nyo ako si Rid ha? Hindi ako si Rid. Ha? Konti lang. Ano ba ito? Brushin? Wag. Ito lang. Yung ano lang natin. Bawasan lang yung dumi. Grabe na eh. Amoy na eh. Ha? Nagtatala kami ni Mrs. kung anong gagawin. Montage lang. Kamali ako ng bili ng helmet.
Kailangan pala medyo masikip. Medyo maluwag kasi sa akin to guys. Pag nakapag-ipon tayo, bili tayong bagong helmet, no? Tapos, bibilad ko lang to sa araw mamaya guys, sa taas. Sa aming terrace. Bilad ko na lang siya. Ayan. So yun guys, nag-ano lang ako. Pinakita ko lang sa inyo kung paano linisin tong helmet. Gamit ang Stream 1 Disinfecting Foam 9961. So, ayan guys. Kung naghahanap kayo ng panlinis ng mga helmet nyo, ito na yung bilhin nyo guys. May kasama na yung brush. So, yun lang for this vlog. Bye-bye. Bye guys.